What's up guys? Welcome back to my channel. It's me again, Hungry Nognog. And today's video, magbumukbang tayo ng shawarma. So, ito na yung shawarma. Excited na ako pag-uwi dahil magbumukbang tayo ng shawarma. Yung bahay namin, sobrang lapit lang dito sa mall. So, mga ilang lakad lang nandun ka na. So, ngayon, uwi na. So, ito na nga yung shawarma natin. So, meron tayo first one. Actually, pangalawang beses ko pa lang siyang matitikman. Hindi talaga ako fan ng shawarma. Pero nung first time ko siyang matikman, bumili ako ng chicken shawarma. Yung buy one take one nila for only 89 pesos. Doon ako na-hook kasi sobrang sarap niya and healthy siya dahil nga chicken, tsaka mayroon siyang tomato, tsaka pipino, tsaka mayroong sibuyas. So, healthy siya. So, ngayon guys, sisimulan natin ang mukbang ng shawarma. So, simulan natin ang mukbang guys. Sarap. Sobrang sarap. Ulit natin yung isa. Sa buntot. Medyo spicy siya. Kaya pinagpapawisan ako.
tastes so good. It tastes so good. Lalo yung spicy flavor. Kaya medyo pinagpapawisan ako dahil maanghang. Kayo guys, sa video na ito, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe. Pindutin niyo lang yung subscribe button at hilahin niyo yung notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga mukbang videos. Hanggang sa susunod. Bye!